Si Thais na pala sa bro. Si Thais na pala sa bro. Iba natin si Thais na. Nagtas naman inig sakaw gamay. Balik tag si Thais ba eh. Walking nan ba? Ano sa lams kahoy? Okay kayo. Bagay na ay matingog ng mga langgam. Hindot kayo paminaw. Importante yun bro, may sisaya bro. Taon na, sige kong sisaya bro. Pero abot na time na nidako na kong mayo, nidako man kong balik nga murag kaapoy naman nidakaw noon, pero nagpasikap ko murag ingat ang doktor kinahanglan mag-exercise ko, magpagamay ba kay nidako kong mayo bro. Kita ka mo niya bro, exercise mo bro. Kaya si tanan ba? Healthy tanan ba? Hasta akin yung biliha bro. Shout out na to tanan mga bro. Makakita ko ng video habo ba? Paliw na kung subscribe sa bro eh. But para sa maganahan dyan mo vlog ba? Kadito naman ka ng pag-subscribe bro. Salamat na daan bro. Sa mo follow sa akong mga video. Para hindi kayo may content. Salamat lang yan po ninyo bro. Karon bro kay akong partner mag-vlog siguro may karon. Amo piningawon nga malingaw mo bro. Sige mga bro, salamat mga bro. Salamat.